Kani, sakto kayo. I-keep na niya nga text. Buja. Oh, nandiyan mo. Kandir. Pwede ba ka? Butang tayo. Saan ka hala to? Bye, baby. Kapita? Bibida? Na. Ay. Boarding na. Passengers on Philippine Airlines Flight 2363 to Davao. We would now like to invite all incoming passengers to come forward for boarding at gate 26A. Please have your boarding pass and ID or passport ready for inspection. On behalf of Philippine Airlines, we wish you a pleasant flight. Naan ko. Nani. Kani nga measurement. Ganaan ko close ba eh? Ganaan ko close. Sige ba sa'yo? Yan na ba? Ha? Tuloy si Mayor. Ito yung Japan. Type drift ng buo. Kaya i-post na ako ayaw para pag-intay.
Sila ang owner. Awan sila sayang. Multi-chip. Sentral nila ng lahos. Immersion. Immersion. Ayun, ito. Ilang specialty dito ni is, inaman nyo kadragin po sa ilang specialty na inasal. Sa Bacolod na bigyan sila. Yes! Nagigutom na ba yan si Koan? Si Ate, si Sherwin. Gutom na sila. Pinon din. Wala, nalagay yung mama. Sige, batang. Lain na sin ito eh. Ay, sir. Thank you. Kita mau ikan kan ya? Ako Kaya kasi- pang-check. Napa. Or 2 minutes. Maligo lang ba? Before mag-relax. Asli po sih. Jangan kau mati. Serap tu yang mau. Ang 3:11 sir, hindi ra ako yung hapan sa day. Ako gusto na sa check.
Spanish nino. Ako ano? Ni order ko ako po. Wow na ako ni Kosa. Wala. Wala mo ang kuan sa SB. Hindi ako naganda-ganda. Hindi ko pag-unay sa vlog na. Sure. Okay, pero work na format yan, di ba? Every one. Okay. Close up to you. Paano na yan? Hello, Dene. Pakuan ko. Tariyo, anak na. Thank you, ma'am. Ha? Yes. Dahil nila, tumikas. Hindi taga-pilido eh. De Viva.
Naka-record na yun agad. Last 3 songs. Naka-record na yun ka. Last 3 songs. Good luck, good. Okay na lang last 3. Tagal na nga. Basta ako dali. Siliran. Uy, sukod. Nay front seat. Diyan, nay front seat dyan. Ha? Nay sakay? Dali lang. Tuwiti. Ha? Di mo siya. Suwere. Kaya